May mga nakakalusot pa rin daw sa bansa ng mga gamot at pagkain na di pumasa sa health standards ng Pilipinas. Ano kaya ang parusa sa mga mahuhuling nagbebenta o na nagdidistribute ng mga yan? At ano ba ang ginagawa ng Food and Drug Administration? Pag-usapan natin yan kasama si Attorney Job Aguzar, ang Public Information Officer ng FDA. Magandang hapon po sa inyo, Attorney. Magandang hapon, Ruth, tsaka sa mga taga-subaybay natin, magandang hapon po. Una po natin pag-usapan yung recent advisory na inilabas nyo tungkol dito sa mga pediatric cough medicine. Pakipaliwanag po sa amin yan. Ruth, ganito, ang Food and Drug Administration, halos araw-araw tayo nagpapalabas ng mga advisories relative dun sa mga hindi rehistradong gamot o kaya yung mga gamot na contaminated or adulterated. Ibig sabihin, ito yung nakakasama sa kalusugan ng ating mga mamayan kapag kinonsume natin. So, it is our mandate na maglabas ng mga ganitong advisory para maprotektahan natin ang ating mga consumer also. So ano ibig sabihin po nitong against may in-identify kayo na 4 na cough syrup? Itong nilabas naming advisory, this was alerted by the WHO. Sa katunayan, wala pa nga pong pumapasok na gamot dito, namely itong 4 products, yung galing sa Maiden Pharmaceutical ng India, wala pang nakakapasok dito sa ating bansa. Wala pang registered pharmaceutical products manufactured by Maiden Pharmaceuticals. As upon checking din ng FDA, kahit mga local distributor or importer, hindi pa po natin sila nakikita dito sa atin. Okay, that's good to know. So yung malinaw dyan, wala pa yan dito sa merkado sa Pilipinas. Kasi ang alam ko may ibang bansa, di ba po na nag-warn about that. So yung ibig sabihin, bakit hindi po siya pwedeng bilhin? Ano po yung parang may sinabi na may toxic ingredients? Ano po yan? Yes, it was reported by the WHO na itong mga gamot nito ay nagko-contain ng glycol, yung diethylene glycol and ethylene glycol. Ito yung mga cheap alternatives na pampalapot po. And napag-alaman ng WHO na itong mga contaminants po na ito ay nakakasama sa kalusugan. So pag ganyan po ba, sinabi nyo na rin na buti hindi yan nakapasok po dito sa ating bansa. Pag ganyan po ba yung sinasabi nyong effects, ay yung sinasabi nyong toxic ingredients, ano po ang effects niyan? Tsaka paano nag-epekto yan? Pag regular ba yan na iniinom ng bata or pag ilang taon? Yeah, ito po, may mga panganib na pwedeng maidulot itong mga pediatric cough medicines na inalarma ng WHO. Una dyan yung pananakit ng tiyan, pagsusuka, pagdudumi, tapos yung paghirap sa pag-ihi, sakit ng ulo. Ang malala pa dito ay yung yung paghina ng kidney na maaaring humantong sa pagkamatay. So ang nito, ang pag-intake nito depende siguro sa ng resistensya ng mga kabataan natin ngayon, lalo na itong pediatric na to. Ang mga bata hindi pa naman ganoon kalakas ang mga kanilang resistance pagdating sa mga contaminated products. Yung isa ko lang pong gustong tanungin kasi sinabi nyo nga na in terms of mga local distributors, wala namang nakakapasok. Hindi rin kasi minsan maiwasan na baka may mga smuggled o yung may mga ibang imported na nakakapasok. Namomonitor nyo rin po yan? Yeah, actually ang FDA po ay nakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno kagaya ng PNP, NBI, CIDG upang mahanap natin kung sino yung mga pinagmumulan ng mga illegal na health products na binibenta sa merkado. Karamihan dito yung mga hindi registered or yung mga online sellers. So rest assured po ang FDA, katuwang ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, lahat yan isinisikap nating mahanap at mahuli, of course. Pero for these particular products, wala na pa po kayong nakitang nakapasok? Wala pa po. Okay, that's good to know. Yung pakikwento na lang sa amin, pag mga mahuli ba na ganyan na nagbebenta ng mga hindi registered, no? Not only medical but also non-medical products kasi meron din kayong covered na ganyan. Ano ba yung kanilang parusa? Lalo na yung binanggit nyo rin, attorney, yung mga online. Yeah.
Pursuant to Section 10 ng Republic Act number 9711 or the FDA Act of 2009, mahigpit pong pinagbabawal ang paggawa or pag-manufacture, pag-distribute, pagbebenta ng mga gamot at iba pang health products na hindi rehistrado, adulterated or misbranded. Ito ay may karampatang parusa na kriminal na aspeto ng pagkakakulong ng 1 taon hanggang sa 10 taon na parusa at hindi bababa sa 50,000 to 5 million na parusa base sa administrative case. Pursuant also to Section 29-A ng RA 9711, ang FDA ay may kakayahan na mag-issue ng cease and desist, pagkansela or pag-suspend ng mga authorizations kagaya ng mga LTO, CPR, and of course, yung mga administrative fines natin ng 50,000 to 500,000 pesos po. Sige, pagpatuloy po natin ang ating usapan, kasama pa rin natin si Attorney Job Aguzar ng Food and Drug Administration sa pagbabalik ng Newsroom ngayon dito sa CNN Philippines. At pag-usapan pa natin ang ibang hakbang ng Food and Drug Administration laban sa mga di-rehistradong gamot at supplements at mga pagkain na nakakapasok sa bansa. Kasama si Attorney Job Aguzar. Attorney, ito pong yung binanggit ko, no, hindi lang naman kasi gamot ang sakop ng FDA kasi alam ko naglalabas kayo ng mga advisory even against yung mga beauty products, yung mga alcohol and iba pang supplements. Pagdating po sa ganyan, ano po ang dapat tandaan ng ating mga mamimili? Well, kagaya ng sinabi ko kanina, Ruth, ang FDA everyday naglalabas ng advisories ng mga yan. Ugaliin natin na i-check din since may mga oras naman tayo na gumamit ng mga social media natin. Isa itong paraan upang maging pagmatsyag ang ating mga kababayan sa kanilang mga binibili at kinokonsume. So ang FDA naglalabas po tayo ng advisory upang makita natin kung ang isang bagay ba or isang produkto ba na ginagamit nila ay rehistrado or nakakasama ba sa kalusugan. Ano po ba kasi yung ibig sabihin ng pag hindi rehistrado? Kasi naalala ko before, meron mga pagkain na parang matagal nasa mga supermarkets tapos naglabas kayo ng advisory. Hindi pala siya registered. So does that mean na hindi siya safe? Or bakit po kailangan bantayan yung registration ng produkto? Yeah, ang pagre-register po kasi, pag dumadaan sa amin, at least napoprove ng FDA na ito ay ligtas po sa paggamit at pag-consume ng ating mga kababayan. Kapag yan ay hindi dumaan sa FDA, wala tayong kasiguraduhan kung ito ba ay nakakasama o hindi. So dapat, at saka lahat po ng pinapasok talagang kailangan, no, na produkto, no, dapat talaga registered sa inyo. Yung isa po naming nakita, may advisory kayo sa mga candies, tsaka sa mga desserts, medyo pag Halloween, di ba, yung mga trick or treat. And even pagdating po ng Pasko, ano po yung paalala nyo tungkol dyan? Tama ka dun, Ruth, So kami rito sa FDA, paulit-ulit namin pinapaalalahanan ng ating mga kababayan na ugaliin nating tignan kung ang ating mga binibiling mga produkto or health products ay registered sa FDA or kung ito ba ay may advisory patungkol sa hindi paggamit at pag hindi pagbili ng produkto na ito or kung meron itong nakakasamang dulot at huwag natin gagamitin ng tangkilikin. Regularly yan, no? Halos everyday po kami naglalabas ng advisories. When you say check the registration, we just check the website or your FDA advisories, or meron bang particular na tag? Kasi yung halimbawa yung DTI, di ba minsan meron silang nilalagay na mga tags dun sa iba nilang produkto? Sa ngayon po, wala pa tayong mandato na maglagay ng FDA approved sa bawat parang warning sa mga produkto. They can check it through our website. Sa portal din ng FDA kung itong produkto ba na ito ay registered or hindi. May isa pa, attorney, na nakikita kasi din sa mga drugstore yung mga slimming tea. Meron din kayong advisory about this. Ano ba yung ibig sabihin yung lagi nating nakikita na no approved therapeutic claim? Pag ganyan, halimbawa itong mga slimming tea or iba pang health supplements. Ito ang health claims, therapeutic claims, or reduced risk claims po. Once na ang isang produkto ay naglagay nito, automatic dapat tinitignan ng FDA kung totoo ba ang mga claims ng mga produkto na yan. Kasi
ito ay patungkol na sa kalusugan eh. So kapag ang isang produkto ay nag-claim ng ganyan at hindi namin na-check, baka mamaya hindi lang pala yan ang maging epekto or may adverse effect yan sa kalusugan ng mga mamimili. So, ibig sabihin, maging maingat pa rin. Kasi minsan, nakikita pa rin kasi yan sa mga, kahit yung mga major drugstores, may ganyan pa rin pong binibenta eh. Yes, hindi po natin maiwasan na yung mga produkto na yan ay lumabas sa kahit malalaking mga drugstores, malalaking mga supermarkets. Rest assured po, ang FDA ay patuloy nating sinusuyod ang buong Pilipinas, ang mga merkado, ang mga drugstores na yan. Although given the problem or lack of manpower natin, sinisikap natin na inspeksyonin po ang mga produkto na iyan. And aside from yung mga advisories na nire-release nyo, attorney, pwede rin po ba kayong magpa-pull out ng mga produkto at naglalabas po ba kayo ng abiso tungkol dyan? Yes po, nasa mandato, nasa authority po ng FDA na i-pull out kapag ang isang produkto ay hindi rehistrado. Meron po kaming seizure order bago po kami maglabas ng advisory kapag nag-inspect po kami and nakita namin na ang isang produkto ay hindi rehistrado. May power kami na mag-issue ng seizure order. And kaakibat po nun ang advisory na huwag tangkilikin at huwag po bilihin ang produkto na yon. Huli na lang po, yung mga hindi naman regular na makaka-check ng kanilang social media, kung titignan nila yung listahan po ng mga products na meron kayong babala or substandard, saan po yan pwede makita? Well, sa mga social media po ng FDA, particularly po sa Facebook, sa aming website, and sa portal po namin, makikita nyo po ang mga advisory na nilalabas po namin everyday. Maraming pong salamat kay Attorney Job Aguzar, ang Public Information Officer ng Food and Drug Administration.